Hello mga paps. Finally na install ko yung carb. Big carb to. Size 28. Laki niya oh. Ni-road test ko kanina. Lakas ng hatak. Nasiyahan ako. Lalagay ko sa YouTube channel ko kung anong ginawa ko sa carb na to. Kung anong jettings ang ipinalit ko. Para malaman nyo rin yung na-discover ko. So isa to sa naisip ko na pansolusyon sa tulo carb ng LC, yung stock carb natin. Ang lakas, hindi nanibago ako eh. And subscribe nga po pala sa Jojo Abellano YouTube channel. Bibidyoan ko kung anong mga kinalikod ko sa loob ng carb na to para hindi siya ganun kalakas kumonsumo ng gasolina. Ayan, ang tulo, zero tulo. Yung hatak hindi bitin pag tin-throttle mo siya. Broom broom. Thank you for watching.